Grade 7. Ako nga pala si Teacher Pamela. At ako naman si Teacher Kenya. Kami ang inyong tagapaghatid ng balita ngayong araw dito sa Programa Balitang Siknayan. Ang mahatid namin sa inyo ay mga nagbabagang balita patungkol sa inyong aralin sa Grade 7. At ibang mga balita ang inihanda namin para sa inyo upang mas lalo ninyong naiintindihan ang paksang ito. Kaya halina, tumutok na at huwag magpapakita. Dito lamang sa Balitang Siknayan. Narito tayo ngayon upang tumayan ang napapanahong balita tungkol sa properties of integers at conversion of fraction to decimals at decimals to fraction. Teacher Jemby, pasok! Nahihirapan ba kayo sa inyong mga pinag-aaralan? Narito ang Balitang Siknayan upang kayo matulungan. Halina't tumutok upang masagot ang inyong mga katanungan. Tara na! Magandang buhay, learners! Handa na ba kayong matuto? Ang pag-aaralan natin ngayon ay tungkol sa properties of operations on the set of integers. Pero bago tayo magsimula, i-review muna natin kung ano ulit ang mga integers. Integers are made up of whole numbers and their opposites. Example, -4, -3, -2, -1, 0, 1, 2, 3, 4. Yun ang mga halimbawa ng integers. Magsimula na tayo. Ang unang property na pag-aaralan natin ay ang commutative property, changes in order. Sa Tagalog, may pagbabagong nagaganap sa pagkakalugar o pagkakapwesto ng mga letra o numero. For addition, A plus B sa kaliwa, pagdating naman sa kanan ay magiging siyang B plus A. Kung mapapansin ninyo, nagbago ang kanilang pagkakapwesto. Tama? Tama. So, A plus B magiging siyang B plus A. Yun ay para sa addition. Sa multiplication naman, meron tayong AB equals BA. Ganun din. May pagbabago sa pwestong naganap sa AB, naging siyang BA. Yun ang commutative property. Maliwanag ba? Okay. May mga examples pa sa ibaba. 2 plus 3 equals 5. 3 plus 2 equals 5. So we can say that 2 plus 3 equals 3 plus 2. That is commutative property. For multiplication, we have 4 times 8 equals 32. 8 times 4 equals 32. So we can say 4 times 8 equals 8 times 4. Again, that is commutative property. Changes in order. Okay? Next, associative property, changes grouping. Dito naman, ang pagbabagong nagaganap ay sa pagkakagrupo ng mga letra o numero. Para sa addition, meron tayong A plus the quantity B plus C equals A plus B or the quantity A plus B plus C. Kung mapapansin ninyo, sa kaliwa, ang nakagrupo ay B plus C. Tama? Pagdating naman sa kanan, nag-iba ang pagkakagrupo. Naging siyang A plus B. Yun ang associative changes in grouping. Para naman sa multiplication, meron tayong A times the quantity BC equals the quantity AB times C. Again, kung mapapansin ninyo, nagbago ang pagkakagrupo ng mga letra or maaari din maging numero. Okay? Another examples are 5 plus the quantity 2 plus 4 equals the quantity 5 plus 2 plus 4. For multiplication naman, meron tayong 2 times the quantity 3 times 5 equals the quantity 2 times 3 times 5. Ang pagbabagong naganap ay sa pagkakagrupo ng mga numero. Iyan ang associative property.
Maliwanag ba? Okay, magpatuloy na tayo. Tignan natin kung may natutunan ka na. Which property? Sabihin or isulat kung anong property ang nakasaad sa bawat item. Maaari mong i-pause ang video para sa iyong oras sa pagsasagot. Go! Magpatuloy na tayo. Ang kasunod naman ay identity property. Ano nga ba ang identity property? Okay, para sa addition, 0 added to any real numbers or real number is the given number. Ulitin ko. 0 added to any real number is the given number. In Tagalog, kahit na ano pa ang i-add mo sa 0, ang magiging sagot ay yung number na in-add mo sa 0. Halimbawa, 0 plus A equals A. Or A plus 0 equals A. A pa rin ang sagot. Para naman sa multiplication, 1 multiplied to any real number is the given number. In Tagalog, kahit na anong i-multiply mo sa 1, ang sagot ay yung number na minultiply mo sa 1. Example, 1 times A equals A. Or A times 1 equals A. A pa rin ang sagot. Another examples are 5 plus 0 equals 5. 0 plus negative 8 equals negative 8. That is identity property. For multiplication, we have 5 times 1 equals 5. 1 times negative 8 equals negative 8. Again, that is identity property. Remember, tandaan, the number 0 is called the additive identity. In multiplication, the number 1 is called the multiplicative identity. Remember that one. Laging tandaan yan. Huwag kakalimutan. Maliwanag ba? Okay, next. Inverse property. Sa inverse property naman, for addition, the sum of a real number and its additive inverse is 0. Sa inverse property, pag addition yan, ang laging sagot ay 0. Bakit? We take the additive inverse of that real number. Example, A plus negative A equals 0. Or negative A plus A equals 0. So, kung makikita ninyo, ang sagot ay 0. Dahil ginamit natin ang mga additive inverse ng mga real number na ipinakita. Okay? And that is A. For multiplication naman, the product of a non-zero real number and its multiplicative inverse is 1. Ang sagot naman dito sa multiplication para sa inverse property ay lagi siyang 1. Bakit? Dahil gumagamit tayo ng multiplicative inverse. Okay? Kung sa addition ang ginagamit natin ay additive inverse and the answer will be 0. In multiplication naman, gumagamit tayo ng multiplicative inverse para makuha na 1. That is inverse property. Tignan natin ng mga example, ng mga halimbawa sa multiplication. A times 1 over A equals 1. Or 1 over A times A equals 1. Kung mapapansin ninyo, ginamitan natin or gumamit tayo ng mga multiplicative inverse ng mga given. Kaya ang sagot ay 1. Tandaan, sa addition ang ginagamit ay additive inverse para ang sagot ay 0. Sa multiplication naman, ang ginagamit ay multiplicative inverse para ang sagot ay 1. Okay? Other examples are 3 plus negative 3 equals 0. Negative 7 plus 7 equals 0. And for multiplication, we have 6 times 1 over 6 equals 1. And 1 over 9 times 9 equals 1. That is inverse property. Maliwanag ba? Very good. Magpatuloy na tayo.
Next is zero property. Ano nga ba ang zero property? For multiplication, tandaan, this is only applicable for multiplication. Remember that one. For multiplication, the product of any real number and zero is zero. Yes, of course. Kahit na anong i-multiply mong number sa zero, kahit positive man yan, negative, or malaking number, ang sagot ay zero pa rin. Halimbawa, a times 0 equals 0. 0 times a equals 0 pa rin. Other examples are 4 times 0 equals 0. 1 times 0 equals 0. Okay, so that is zero property. Next, distributive property. Dito naman, mula sa salitang ugat or from the root word na distribute, nagbibigay. Okay? Example, A times the quantity B plus C equals AB plus AC. Kung mapapansin ninyo, dinistribute natin or binigay natin si A sa dalawang terms na nasa loob, kay B at kay C. Pero nandoon pa rin ang operation na plus or addition. Okay? Sa kabila naman, A times the quantity B minus C equals AB minus AC. Ganun pa rin. Dinistribute natin si A sa B at sa C. Kaya meron tayong AB minus AC. Nakukuha ba? Very good. Okay. Kahit na ilagay mo sa huli si A, ganun pa rin ang litaw. Okay? Tignan natin ang iba pang example. Quantity B plus C times A. So, ganun pa rin siya. BA plus CA. Sa kabila naman, quantity B minus C times A equals BA times CA. That's also the same. Okay? Another example is 3 times the quantity 4 plus 2x. Okay? So, take note. May variable x. Okay? So, the strategy here is, okay, so you copy the given and then you will distribute 3 to 4 plus 3 and 2x. So, magkakaroon ka ng 3 times 4 plus 3 times 2x. Okay? Then, isolve mo pa. So, 3 times 4, you will get 12. Very good. Plus 3 times 2x, you will get 6x. Very good. Okay. So, kagaya niyan, ang mga letra or ang formula or can be the formula ay A times the quantity B plus C equals AB plus AC. Remember that one. We distribute the term outside to the terms inside. Remember that one. Now, you can try this. Letter A. 4 times the quantity 6 plus 2A. Maaari mong i-pause ang video para sa inyong pagsasagot. Okay, tapos na ba? At iyon ang mga properties of operation on the set of integers. Maaari mong i-play ulit ang video kung meron kang kalituhan o mga katanungan na hindi pa nasasagot. Maraming salamat sa pakikinig. God bless. Mga bata, isang munting paalala, palagi magsuot ng face mask at face shield at huwag kakalimutan magdala ng alcohol. Kayo ay lalabas ng inyong bahay para maiwasan ang pagkalat ng sakit. Ito ay isang munting paalala mula sa Balitang Sipnayan. Magandang buhay, learners! Ang kasunod na pag-aaralan natin ay fractions and decimal. Kung paano tayo mag-convert mula fraction, gagawin natin decimal, at mula decimal, gagawin natin fractions. Ang pag-aaralan natin ngayon. Handa na ba kayo? Okay, let's start! Essential question. How do I express fractions as decimals? Paano nga ba? Okay, so eto ang mga maaari mong gawin.
use long division. Okay? In long division, numerator goes inside and the denominator goes outside. Take note. Remember that one. Huwag kakalimutan, huwag papalito, kailangan maalam tayo. Okay? Okay, example. Express 3/8 as a decimal. Okay, so how are we gonna do that? We will use long division. Okay, begin long division. Okay, so the numerator goes inside and the denominator goes outside. Okay, add decimal and zeros as needed. Okay, align decimal and divide. Okay, so we put 0 there and we put decimal. Okay, now we can divide. So 30 divided by 8, we have 3, and 3 times 8, we have 24. Then we subtract it, we will get 6. Bring down 0, then we have 60 divided by 8, we have 7. 7 times 8, that is negative 56. And then we subtract, we will get 4. Okay? This time, maglalagay pa tayo ng 0 dahil para ipatuloy natin. Then bring down 0. We have 40. 40 divided by 8. That is 5. 5 times 8 is 40. Yes. Okay? Then subtract, that will be 0. Okay. So, ang sagot ay 0.375. Yan ang 3/8 as decimal. Okay? Now, it's your time to shine. You try this. Express 3/4 as a decimal. Okay, so you can do it step by step. Okay, so the next step is tama. We put decimal and zeros as needed. And then you put decimal on the top and 0. Then proceed to division process. Okay? So, yan yun. Nakuha ba to? Sige, maaari mo subukan. Kasunod ay, yes, i-bring down ang 0. Meron ka ngayong 20. Next. Tignan natin kung tama ka. Tama, 5. Negative 20. Tapos, isusubtract natin. Tama. So, 0 na siya. So, ano ang inyong sagot? Tama. Ang sagot ay 0.75. Nakuha niyo ba? Okay. Another essential question. How do I express mixed numbers as decimals? Kung napansin nyo kanina, mga simpleng fraction lang sila. Paano naman kung mixed number? Okay? Set up long division on the fraction part. Place whole number in front of decimal. Okay? Subukan natin. Example, convert 5 and 1/8 to a decimal. Set up a long division on the fraction part and complete the division. Okay, so numerator goes inside, denominator goes outside. Then we add zeros as needed. Then we proceed to division. So we put decimal there and we have 1 because 10 divided by 8, that is 1. 1 times 8, that's 8. Minus 10, we will get 2. Bring down 0. 20 divided by 8, we have 2. 2 times 8, we will get 16. 16 minus 20, or 20 minus 16, we will get 4. Then bring down 0. Okay, now 40 divided by 8, we will have 5. 5 times 8, we will get 40. 40 minus 40 equals 0. Yan na ba ang huling sagot? Is that the final answer? Hindi pa. Dahil remember, meron tayong whole number doon na 5.
Anong gagawin natin doon? Place whole number in front of decimal. Nauuna ang whole number sa decimal. Yun ang ilalagay natin. Doon natin siya ilalagay. Okay? So, parang ganito siya. So, kukunin ng 5, ilalagay siya doon. Now, that is the final answer. Nakuha ba? Okay. Now, again, it's your time to shine. You try. Convert 12 and 5/8 to a decimal. Okay, you try. First, step by step tayo. Set up a long division. Numerator goes inside. Denominator goes outside. Okay? Then put decimal and zeros as needed. Then proceed to division process. So, we put decimal there, then we divide. So, 50 divided by 8, we will get 6 times 8, that's 48. Subtract it, you get 2. Bring down 0. 20 divided by 8, that is 2. 2 times 8, that is 16. Subtract it. Okay, so you get 4. Put another 0. Bring down 0. 40 divided by 8, you will get 5. And 5 times 8, that is 40. Then subtract it, that is 0. Okay? Is that the final answer? Hindi pa. Dahil meron pang 12. Saan natin ulit ilalagay ang 12? Tama. Before the decimal. Mauuna siya sa decimal. Okay? So, ilalagay natin siya doon. Yan. That is the final answer. Maliwanag ba? Okay, magpatuloy. Another essential question. How do I express decimal as fraction? How do I express decimals as fractions? Paano nga ba? Convert decimal to base 10 fraction. And then, simplify. That's it. Ganun lang siya kasimple. Pero paano nga ba yun? Magbigay tayo ng mga halimbawa. Okay. How to convert decimals to fraction. Example, we have 0.2. Anong meron sa 0.2? This is in the tens place. Again, this is in the tens place, so denominator should be 10. Kailangan ang denominator ay 10 dahil nasa tens place siya. Kung nakikita nyo nga, gamit ang table, so ones, then decimal point, then tenths, okay, tenths, si two-nuts. So, ang magiging denominator natin ay 10. Nakuha ba? Okay, so ang final answer ay 2/10. Is that clear? Okay. Next example, we have 0.23 or 0.23. Okay? This is in the hundreds place. So, the denominator should be 100. Using the table, we have yung 2 nasa tenths at yung 3 naman nasa hundreds. So, meaning, ang kailangan nating denominator ay 100. Okay? So, magiging siyang 2/100. Nakasimplify na ba siya? Tama, nakasimplify. So, that is the final answer. Next. 0.567. This is in the thousandths place. So, the denominator should be 1,000. Using the table, we have 5 is in tenths, 6 is in hundreds, and 7 is in thousands. So, we have 567/1,000. Nakasimplify na ba siya? Tama. So, yan ang final answer natin. Okay. Another example. Paano naman, sir, kung may 0.00 or may 0.0? Okay? So, ganito ang gagawin. This is in the thousands place.
So the denominator should be 1,000 again. 1,000 pa rin siya. Okay? Pero paano ang magiging itsura niya? Paano natin siya isusulat? Okay? So using the table, we have si tens ay 0, si hundreds ay 0, si thousands ay 4. Pero kapag sinulat natin yan as fraction, bilang numerator niya, 4 na lang ang ilalagay. Bakit? Kasi yung dalawang 0, wala na silang significant value. So 4 na lang over 1,000. Ngayon, nakasimplified na ba siya? Hindi pa. So pwede pa natin siyang i-simplify. Okay? So kapag sinimplify natin yan, magkakaroon tayo ng 1 over 250. So that is our final answer. Yung liwanag ba? Next. Ito naman. 24.034. Paano naman to? Okay? So same thing. This is in the thousands place. So the denominator should be 1,000. Laging ganun ang first step natin. Tinitignan natin kung sa thousands ba siya, sa hundreds ba siya, or sa ones ba siya. So, sa tens ba siya, sorry. Okay? So let's continue. So we put 24. Then using the table, we can have 34 over 1,000. Now, naka-final answer na ba yan? Naka-simplify na ba yan? Is that our final answer? Hindi pa. Okay? So ipagpatuloy natin. If nilowest term mo yan, magkakaroon ka ng 24 and 17 over 500. Okay? So that is the final answer. Ganon ang pagko-convert ng decimal into fraction. Just remember our steps. Kung nalilito ka, pwede mong gamitin yung table na ipinakita ko para hindi ka mahirapan. Maliwanag ba? Okay. So yon ang fractions to decimals and decimals to fraction. Kung meron kang kalituhan or katanungan, maaari mong i-playback ang video para muli itong panoorin. Okay ba? Okay. Maraming salamat sa pakikinig. God bless. Bye-bye. Ito ang mga balitang aming tinutukan sa linggong ito. Ako po si Teacher Pamela. At ako naman si Teacher Kenneth. Buong pusong naglilingkod. Iba yung YouTube. Pusong nakakabilib. Maraming salamat sa inyong pagtutok dito sa Balitang Siknayan.